Hi guys, kumusta? It's me again, Edcons. Today's video guys ay magluluto ako ng mackerel na sinigang. Sobrang sarap nito guys at napakadali lang gawin. Tara, samahan niyo ko guys, pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like, share and subscribe at pakihit na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na aking upload. So, let's go guys! Shout out nga pala kay Boy Enjoy. Siya ang sponsor nito guys, nitong sinigang na mackerel. Boy Enjoy. So ito yung mga ingredients niya guys. Mayroon tayo ditong sitaw, mayroon tayong kangkong, at siyempre dalawang mackerel canned. Malaki yan guys. At sinigang mix, at onion at siling labuyo, isang siling labuyo, at white radish, at 4 na pirasong okra. At mayroon din tayong isang talong. Napakamasustanya talaga guys. At mayroon din tayong garlic, isang tomato. So ito lahat yung mga ingredients natin guys. At ngayon guys, magpapainit na tayo ng mantika. Igigisa natin dito yung bawang, onion. So ito na siya guys. Hindi ko na nakuha ng camera guys, pasensya na. Yan, gigisahin lang natin. Napakasimple lang to guys, kayang kaya nyo to. At lagyan natin konting asin at isang black pepper. At paghalo-haloy lang natin ng mabuti. Pagkatapos ito guys, since kumulo na siya, lagyan na natin ng 3 tasang tubig. Itong dish na ito guys ay swak na swak ngayong paparating na Pasko guys. Dahil alam naman natin na panahon ng tag-ulan. So napakasarap ito. Pag kumulo na siya guys, ilagay na natin yung white radish at ang sitaw at ang ating talong. Pagsama-samahin na natin ito guys. At ang ating okra. At syempre ang ating isang siling labuyo. At paghalo-haloin na natin. Hayaan lang natin na kumukulo ito guys hanggang sa lumambot na yung mga gulay natin. At makalipas ang 3 minuto, ito na siya guys. Lumambot na yung mga gulay natin. Sa puntong ito, ilagay na natin yung ating mackerel. Grabe guys, ang bango. Ang bango niya. At isunod natin yung kangkong. Napakamasustansya nitong dish nito guys. Napakasarap higupin itong sabaw na to. At ilagay na natin ang ating sinigang mix. Ito yung nagpapaasim niya guys. At siyempre nagpapasarap na rin. At paghalo-haloin natin ng mabuti. Shout out nga pala guys kay Michael Gumilin. I-follow nyo siya guys. Napakaganda ng mga content niya. Nakapunta yan kahit saan saang lugar. Michael Gumilin. Takpan natin siya guys ng 1 minuto guys. At pwedeng i-serve na yan.
So ito na siya guys. Nakapagluto na tayo ng masustansyang masarap na sinigang na mackerel. Napakasarap niya guys. Ayos. So ito na ang pinakahihintay ko guys. Ang tikiman time. Tikman na natin to guys. Kung gaano ba talaga to kasarap. Ayos. Grabe. Over sa sarap. Subukan nito guys. Napakasarap talaga niya. Isang subo pa. Tikman na natin. Grabe. Ang sarap. Hanggang sa susunod kong video guys. Kita-kits tayo. Bye-bye.